Magandang umaga mga lods. Welcome sa aming vlog. Kung bago ka pa lang sa aming channel, mag-subscribe na at pinutin ang notification bell para laging updated sa aming mga video. Halina't samahan nyo kami sa aming pamamasyal. Ang tao lamang, kayo't kabayo, yan ang alam. Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Di ko kabisado yang siyensya, ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan. Pag nasira, sino ang kawawa? Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak, iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang patayan ang kalikasan? Karaniwang bagay ay hindi pansin, kapag naipon ay nagiging suliranin. Konting basura ngayon'y bundok, kutsing sira ay umuusok, sa panlabay pumapatay sa ilog. May lason na galing sa industriya, ibinubuga ng mga pabrika. Ngunit hindi lamang higante ang nagkakalat ng dumi, may kinalaman din ang tulad natin. Yuma! Hey! Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak, iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang patayan ang kalikasan? Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak, iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang batayan ang kalikasan? Karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak, iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang patayan ang kalikasan? Karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, karaniwang tao, saan ka tatakbo? Kapag nawasak, iisang mundo. Karaniwang tao, anong magagawa upang patayan ang kalikasan? Yuma! Ako po'y karaniwang tao lamang, kayo't kabayo, yan ang alam.
Karaniwang hanap buhay, karaniwan ang problema, pagkain, damit at tirahan. Di ko kabisado yang siyensya, ako'y nalilito sa maraming salita. Alam ko lang na itong planeta walang kapalit at dapat ingatan. Pag nasira, sino ang kawawa? Karaniwang tao, saan ka tatakbo kapag nawasak isang mundo? Karaniwang tao, anong magagawa upang bantayan ang kalikasan? Yeah! Karaniwang bagay ay hindi pansin, kapag naipon ay nagiging suliranin. Konting basura ngayon'y bundok, kutsing sira ay umuusok, sa buong panlabay pumapatay sa ilog. May lason na galing sa industriya, ibinubuga ng mga pabrika. Ngunit hindi lamang higante ang nagkakalat ng dumi, may kinalaman din ng